Kami ay mag-exercise. Ayun yung ganun te, oh. Sina-charge lang siguro yan. Kasi hindi na kailangan niya ng lisensya. Ala, basa na sila. Ano yan, mga Pakistani yan. Tingnan mo yun, oh. Tingnan mo. Yung sasasuot nila na damit. Tantaran, tantan. Linaw ng dagat. Tuwing umaga, no ba, maaga lang tayo nakakatulog. Tapos tuwing umaga, meron lang tayong sasakyan na di ba to sa atin sa Katip, sa Cornets doon? Tapos lakad-lakad araw-araw. Ang laking bagay na nun. Kasi kailangan natin to. Kailangan natin lakad-lakad everyday. In the morning. Hindi. Iba yung ano niya eh. Asa na sila? Hindi sila nagtatsaga maglakad. Bagal nila maglakad. Tayo makakaikot na tayo, ate. Ayan, punta tayo dyan, ate, oh. Yung ano na yun, oh. Hanggang doon sa may parang ano na yun, yung patio na yun. Pam. Teka, baliktad ko nga siya para makita nila ang kapaligiran. Ayan ang dagat. Ayan. Ayan ang araw. Ano yung nga siya? Save highlights. Ayan, naka-save highlights ako. Because in Europe, if you got good money, it's your car. Island? Oo. Pagka ano siguro pag low tide, ano siya? Ano to? Domino? Ang ganda na pagkaka-style nila, oh.